Ito pong muli si Germanized Mong at welcome po sa aking channel. Previously, ibinahagi ko sa inyo kung paano ako magluto ng laing. Ngayon naman ay ipapakita ko sa inyo kung paano ako gumawa ng lumpiang isda gamit ang tuna in can. Kaya tutok lang! Happy cooking and happy eating!